Merong dinala sa atin dito na L3. So bigla daw umingay yung andar. Tapos pagkarinig ko nga, sabi ko, singaw yung barbula ng intake. Kasi dito lumalabas yung ingay sa hose. Yan, papandarin natin. Gagawin natin is buksan natin yung valve cover, check natin lahat ng valve clearance ng intake. Okay, buklasin muna natin. Ito yung problema, isang piraso. Durog na yung roller. Yun yung papalitan natin exhaust, isa. Pag mga itong sumingaw dito, siyempre basic muna, tune up muna gagawin. So pag di nakuha sa tune up, tsaka na lang natin ibaba yung cylinder head. Pag nakuha sa tune up, palit rocker arm. Ayan na. Sige pre. Sige. Tamang-tama palalam. So palit ng isang set. Yung ginawa natin ta L300. So ang problema is ito lang. Yan isa. Pinalitan lahat. Nilipat na lang natin yung mga adjuster. Native ka, boss? Para hindi ako mapag-grab eh. may kapit na ulit natin. Yun na. Ito na. So after natin mapalitan ng mga rocker arm, ayan, wala na yung lagapak nya. Wala na yung tunog. Okay. So goods na. Okay.